yung buhok natin, tumitigil na siya sa pagtubo, and ready na siya para ma-extract. Itong test na gagawin natin ngayon ay isang madaling test na pwede nyong magawa sa bahay. Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel and welcome to another episode of Hair Talk. Alright guys, so for this episode, ang pag-uusapan natin ay kung ano nga ba ang nararanasan mo. Is it extreme hair fall? Is it just shedding? Or maybe breakage? Kung gusto nyong malaman kung ano nga ba ang nararanasan nyo gamit ang isang DIY test, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Boom, boom. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. Guys, medyo na-discuss ko na yung mga causes ng hair fall gamit ang isang hairstylist reacts video ko, which is episode 2, kung saan nag-react ako sa hair fall video ni Michelle D. Iiwanan ko na lang yung link dito sa info box up para makita nyo yung video na yon. So today, magfo-focus tayo dito sa DIY na hair fall test para malaman natin and ma-confirm kung ano nga ba ang nararanasan nyo. Marami actually mga test ang ginagawa ng mga hair experts or trichologist para makita or ma-sure nila na ikaw ay nakakaranas talaga ng extreme hair fall. Itong test na gagawin natin ngayon ay isang madaling test na pwede nyong magawa sa bahay, pero not necessarily na mag-positive ka sa test na to ay nag-hair fall ka na talaga. Marami pang ibang mga test, so I suggest na kapag nag-positive ka dito sa DIY na hair fall test na to, magpatingin ka na sa expert para maagapan at magawa ng paraan kung ano man yung nagiging problema mo sa hair. Ang tawag sa hair fall test na to ay pull test. Literal na ipupull natin yung buhok natin. Pero may tamang paraan kung paano siya gagawin. Step number 1, make sure na naligo ka 24 hours before the procedure. Ibig sabihin, magsiskip ka ng 1 day of wash day sa hair mo para maging mas effective ang test na ito. Step number 2, detangle your hair the day before na gagawin mo ang test, especially kung ang hair mo ay curly or kinky. Kasi ang mga kulot tsaka mga merong kinky na hair, madalas kasi nag-a-accumulate sila ng mga shed hair. So baka mag-positive yung test mo dito, pero yun pala, yung hair mo matagal lang hindi nasuklayan, kaya ang daming natanggal. Ang buhok kasi natin, normal lang na nagkakaroon ng shedding. So meron talagang mga natatanggal na buhok sa atin. Meron kasing phase na tinatawag na resting phase dito sa ating hair cycle kung saan yung buhok natin tumitigil na siya sa pagtubo and ready na siya para ma-extract. Pero hindi naman sabay-sabay na napupunta sa resting phase ang buhok natin, ha? 15% or less lang ng buhok natin ang napupunta sa resting phase. The rest of your hair, 85 to 95% ng buhok nyo ay nandun pa rin sa growth phase, kaya tuloy pa rin yung paghaba ng buhok. Since ang buhok ko ay straight to wavy hair, ang ginagamit ko na lang ay nag-finger comb ako, or pwede kang gumamit ng white tooth comb para makapag-detangle. Step number 3, get around 50 to 60 strands of hair. Huwag mo nang bilangin kasi mahirap yan. Basta tingnan mo na lang kung gaano kakapal yung nakuha kong buhok at gayahin mo na lang ito. Step number 4, hawakan mo siya sa pinaka-root area niya gamit itong 3 fingers mo and then gently pull. Step number 5, check mo kung may hair na nakuha. Hindi kasali dito yung mga putol, ha, kasi yung mga putol na yan, mga breakage yan at hindi yan mismo galing sa anit mo. Kapag may 2 or less hair na nakuha, negative ang result ng test. Kapag 3 or more strands ang nakuha mo, positive ang result. Ibig sabihin, baka may hair fall ka nga. Repeat the pulling on different parts of your hair para makita mo kung saan yung point of origin ng may mas maraming lagas. Yung iba kasi nagko-concentrate lang sa isang lugar ng scalp area nila yung paglalagas. Kung tinry mo itong pull test at nakakuha ka ng positive na result, baka lang naman na meron kang hair fall. Tandaan, marami pang test dito, kaya mas mabuti kung magpa-consult ka na sa doctor. So, that's it for this video. I hope na may natutunan kayong bago. If you find this helpful,
please share it with your friends para marami rin tayong ma-educate tungkol sa hair care. If you have any questions or suggestions, please leave it also in the comment box below and I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Boom, boom.